Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag Pikachu amin na sangapada papagayam. Manipo dito in Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di manang nasumangbahay iti programa. Dear Manong Nemi. Kada ito iti pagayam nyo ni Manong yung Nemi Ruiz. Kumamkablaw tinimbag ng bigat na imbagal daw ng bagang oras kada kaya amin sa ampada. Please share this program, papagayam, and padaanan nyo ti pagkasalitaan ni Rebecca. Idi masakrakan ni Rebecca, tinangisalakan ken kuana. Asino? Ken nanano ide ni Rebecca? Padaanan nyo papagayam ti pagkasalitaan ti maysa nga balasang, maysa nga babae nga inawawagan da iti Rebecca Retocada. Papagayam nyo. Sagudahin nga urot di surat, ti pagkasalitahan, ni paghayam tayong Rebecca. Kung na dito, ipapagayam, nalawag yung baganan ito eh. Dita. Okay? Dear Manong Nemi, Manong Nemi, apay nga saan ngagpapada ti panangiparsuwa ni Apo Diyos dagiti tao buno parsuwana. Mabalin siguro ako nayo nga saan nga may sa nga basol ti panang bawalaw kini Apo Diyos. Ngamjak matket bababalawan salsaludsudak laeng, agsalsaludsudak laeng. Apay nga saan ngagpapada iti panangiparsuwa ni Apo Diyos dagiti makita tayo dito'y lubong, kas kumakalag di bantay. Apay nga adda natayag, adda dakkel, adda turod laeng. Apay nga adda na apgan, adda na natamnay, nga danom, ti baybay, kas tamat ti karayan. Apay nga adda gwapo, adda matpangit. Apay nga adda napintas, adda matpangit. Apay nga adda nakurabay, adda matbaknang. Ngayon para kanyak Manong Nemi, perpekto ni Apo Diyos. Isulaing ti perpekto. Kas kadagiti ramay, ti ima ken saka, saan ngagpapada? Gabutan ogpapada, na alas ti langana. At tamudo, tangan, tenga, ring finger, kikit. No abay ka nakastuti mo na nga paset, dahil pagkasalitaak, ti surat ko Manong Nemi. Ngamin, na iparsuwaak, nga saan nga napintas. Saan ba't nga nalaad unay? As in nga saan nga napintas. Tano sa nutsutek Manong Nemi, kaya ni Papa, no napintasak, danugak no ibaga na nga napintasak. Gabot agul-ulbod. Sa anak nga napintas. Napintas mat ni Mama. Katsaklan ti kakaisun na nga babae nga anak ni Mama. Kaya din ito tani ading ko nga na June, kat imala kaya ni Papa nga gwapo.
Iso nga edi adan nakam ko manong name ket makitkitak tilangak ket maigidyat ko karag duma. Sal salud sudak kada papakin ni mama. Abay kastoy tilangak papa. Putot putot nagpapa uno saan? Anak nak mama uno saan? Ket ti ko nada manong name ket putot ka, anak da ka. Mabalin mo nga pa, mabalintay nga pa DNA. Kunada kanyak manong name idada mis nayon petinakam ko idada akong ti high school. Abay nga nga kasti tilangak papa, mama. Anya nga tilangam. Napintas ka ba ta? Kidan ka mama, no, bagam nga napintasak. Idi imatang nga naganak kang ka. Napintas ka anak. Nadi, anak ka napintas. Nasunod-sunod ang kiniadin ko nga John. Pangit ko na kanyak. Kat idin to ni June kat nang gwapo. Santak lang ko ba? Ni paspasa nga yun, anak, mama. Manong nemi ore pagsaludsudak dagiti kaskola ak nga padak nga bala teenager kasama ten dagiti babae nga padak manong nemi agrama maten ti best friend ko. Tadamak ti best friend manong nemi since nga dak iti elementarya. Nagkaredwaran kami manong nemi. Ket aging gata ket nagkaredwaran kami ti elementarya kasama ten nga agkaskolaan kami best friend. Iso da ito manong nemi ni Hilda. Hilda. Best friend. Ibagam, napintasak, kung saan. No ibagak nga napintas ka, si patinak. Mga tagpepeso. Saan ka napintas? Kitam tilangam, kintir langak. Umapalakang ka, Hilda. Kasletag, kuyog ta. Kinam ka dati boys, saan nga saktikit kita no dikit sika. Hello, Hilda. Hello. Dagayim ko, hanyong pagunyan? Pangit. Magitam. Batuan ka kumalang, nagsaot pangit ka niya. Masabol ngamin nga anong gutem. Ano ngamin talingak? Napintas mo timatam. Ngayon niya. Kasla saan nga maibaga itirupam. Tirupam medyo saan nga napintas ti pormana. Ti kutis ko napintas mo ta. Hamo ko na hindi ta. Yan ta imam napintas. Ngayon tarupam nga rod. Mataramidong ko taramidong mo. Ngayon anada kita agtukal-tukal dita. Kasla adat taramidong mo iti uneg. Kenti agong mo, friend. Hanga napintas ti pormana. Lepap. Medyo kasla jay. Dagay di bibig mo. Okay, may ti bibig mo. Adalat ang na? Opo. Dagay talang ngipin mo. Ti pangatiwam kanyak eh. Napudaw ka na ornos. Amin-aminen. Nabimpintasak lot nga amang ems ka. Napintasak kat pangit ka. Tumangan eh. My friend. Dato tilaglagi pa ma. Ora kas tamang tini. Inted na apo Diyos nga rupam. Ha? Ito importante dito uneg. Saan ka makip-apa, sa mga tangtang-sita, dagiti boys nga mangluklukin ka, umisam ka nata, yan tangay ka ta, adamat pagis nga kalid mo, sa naurnos mat ka na po daw dagiting ipin mo. Just smile. Tanggapin mo no, adakan ka. Period. Baka jak makanubyo. Pigit din nga saan. Makanubyo ito may bulsak. Sikan tukid din. Gagangil lang hanganapin na sa rupam. Nagpaiso manong name da kami ni third year and fourth year high school. Kasta una yung ti agarim kini Hilda idin to siya ni titing awan. Awan ti mangibagkan niya kiti. Rebecca, I love you. Awan. No dikat, Rebecca, pagit ka. Kunada pa unay kayon. Di ka pala makimat. Magbalinag pa yung adakas manong name, hindi kasi tingong paspasamak ka niya. Idi junior and senior proms, idi third year high school, awan tinangisala ka niya manong. Idi, dimtim manen iti panag-fourth year ko, panag-fourth year mi, kita naangay man iti junior and senior proms.
Iti kasto nga bulan iti Pebrero manong nemi, awam man iti may nangisala kanyak. Ininto ni Hilda nga gayem ko manong nemi, pag-iinagawan da. Eh, maumot pa kay di boyfriend na ngam agar-aram kayong kuhala. Na kami suutak manong nemi no kastang dumtenak dito balay. Ibarsak kulot ng digiti things ko. Alam mas masama kang kaiha. Nalado ka nagawid Imuno na nga nagaputi pisina. Imuno na kam kinipapang mo. Imuno na pa ni June. Graduating kan ti high school, balasang kan. Agnaknakam kan. Ang bigasat langam. Kasanukat. Kasunod namin ti ropa. Abos ta kasalang aro ti ropa, sa kabala na kami suot. Dadang pangit ka. May mamamit ka talaga, met, panunutem. Pangit ka lang aro din, papangitan pala tarupam, di anat resulta na. Ang no pangit ka ako nam, ano gutem, no umisem ka, naragsak ka, napintas ka matkat. Unayo lang, panangayayo kanyak dahit aman. Panunutem ka na saya, ta. Saan ka dito may sangambanag no, biglang tingin, kasla hang awan plus ti hamo nga, ano panaganamon. Di mo konsiderin nga attractive. Ngayon tunumat-matmatam nga mumaybayag, kit umis-isem ka, saan ka rin nga pumipintas ka? Tinapatagiham. Your character. Iso nga saan kag tangtangsit, saan kag sungsungit. Umisem ka, smile. Tanggapin no anyaman tinitad kang ka. Perfecto ka. Mamamat, nila nga po Diyos ti perfecto. Okay. Kando anyaman tinitad na po Diyos kang awaten. You must learn and admit. Baka saan kang awan ti agaram kanya, kalit sak. Baka doon to ni boyfriend ni Hilda nga best friend ko, siyak. Anak, ure man no napintas kas pagarigan ni Hilda nga gayem mo, no saan nga napintas, di ugali na. Agtindag nga saan nga napintas, laan. Ure si kas trupam, no nasingpet ka, nasiyaat ka, napakumbaba ka, amom ti tumulong ti padam nga tao. Amang ano, para ka dagiti lalaki, ada-adang lapimpinas ka, gamin ni Hilda. Panangayayo lang nata kanya. Susapo anak ko Iba't patagda ka anak. Iso nga rami din iti amin na pamuspusan, tapno, agragsak ka. Basta pangit Natamat kami timulmulam, kat talaga kami nga pangit mama. Ano nga tiket mo nga rami din mi? Papintasin da ka? Agpa-retuka ka? Surgery operation? Kahit mo nga mamalbalibo ang tirupam? May ganun ma? Ada. Ay may sa kanton nga plastic. Ano nga plastic? Saan kanton nga normal? Retokada. Rebecca retokada. Kahit mo nga kastat birngas da ka? Anak, rumbeng lain nga ayaten tibagim. Tikas na kararamitin kat sa mga ayaten tibagim. Hangos to? Do you love yourself, Iha? Ayatem ni Apo Diyos, iti so amin na pigsa. Manong name pasigapsip, di kinaganak kaniyak, nga nasken nga awatek noan niya, iti inted, insagot ni Apo Diyos nga langak. Yan tangay kat, adanumat di kita mas pangit. Di kita diwig, kastamat na di kita pangkis, ano pa di kita kwadrado tirupa na, kanda dumapay. Kano kasta nga awatak nga talaga nga, gagangil at langak, nga damad lang mas napimpintas kami iti sa bali. Nagraduar iti high school, manong naming aking ga iti college, nagbasa kam kaniya, Hilda nga best friend ko, agkuy-kuyo kam lata. Naging gana nga, adan digidi gondaway manong naming nga, saan ko kakuy-kuyog ti best friend ko. Tawagan na, ayan mo. Abay, adak lang dito Abay, di kakpakita ka niya. Akit nagkita tantumad into no, madanunan ti oras ti klase. Kapag agkaskulan tamat.
agka orasan tamat. Namamay sa tamat nga agkaabay, aginadayo lang ti tugaw ta. Likliklikan na ka di, Rebecca? Di mo ka din kaya ti makigayim kanyak. Gayim ka lata. Gayim ka lata. Api nga, di mo kaya din di makikuyog kanyak. Amumon tirason no apay. Mapeluan ka? Kit kas pagari katak sinukat ako ma. Siyak tinabintas, akas kapintas mo. Kit sikamat tikas kanyak nga pangit. Kayat mo? Kaya nasutin na dapat Diyos kanyak. Api ka din saan? Amumatan no, agkuyog takit. Sikalat mapansin di ka di lalaki. Siyak, di pansinin. Imbes ko mga ismendak, taumis isa makmet, agmisuot da. Babaam lang tayo da. Gapo ka nakwada, may ramraman ng relasyon ta. Napiyabay ka da boyfriend mo. Siya nga eh. Katurayan mo, ano sa sinot ilalaki ka para kan ka? Sa sarapaham di ka ilalaki kan ka, idinto sa siya. Harig na siya pa yung agkamat. Bada ka sa mong aramiden. Saan kumat ka di aramiden at kumamat. Urayam lahat talaga nga lalaki para ka. Itun ka ano? Samot pa nga nalato ti amin ah. At data pa ti college, agraduar tanto pa eh, sa tagtrabaho. Ada nga tao, umawat kanyak. Nga, no sumre kag trabaho, ti kasto nga kaawan ti persona. Nyak, deto yun na yan. Siya, di ba? Di mo na pangkitaan di kita agawat karag empleyada, kung empleyado kat blessing personality. Wala ako dyan. Baka opisinan to ba na ito pilay. Kita eksasaro ko, sikan to din. Di kat kahit nasawan. May bilang karagiti disabled person. Hamad kompleto ka mat. Gusto matipan nagnam. Dahil tala rupa. Payman nga hindi rupak. Di ko man natin bukod ko tilimaan nga sa ang rupak. Nagkubuak lang ko man natin. At ako mabukod na bukod ko kayat ko pa. Ngam tikas to yung rupak. Siya akin di. Sige, nulik-liklikan na. Kao mabaling ko. Di na ako makagura. Kasi sino ko matisang nga makagura kang ka? Yan adum ti bagim kanya. Sige. Umayag ka rin dito yan mo. Dagdag merienda. Ito na minsan manon na mi panagsasango mi manen sang kapamilya at notibigat. Agkakalang lang kami. Tilang aldaw. Ti saan ka mo mga napunuhan dito yung eskwela. Gramang matang ka ni June. Kapapagin ni mama. Adamat restaurant. Kasi ito yung pag-umsinaan da. Siya ka manin manong na yung tinagbali nga center of attraction. Nakamisuot ka manin. Kakaiso na nga naimas ti sidaan. Saka ko malagmisuot no hanga naimas ti sidaan. Kinoore sa nga naimas. Masapol nga awatem. Ano gutem. Agyaman da kinapo Diyos kabuta. Ada ipaunag tayo. Problemam, idi problemam pala ita iha. Kunak ba no? Amo mo nga sa rin ta panunot mo nga mangawat ti kinapod no? Ang titak pakatanagan, mama. Mga anak mo ta. Ang naliday ka. Nakararagsak sabi, nakapapang mo, kinimanong ni ading mo nga dyan, nagsasalita, at nakanta na kaon ulumik. Ang sila mapilpil ka, mga sakmo, ito taraon. Nandiyan pa mas pasamag ka ha, Rebecca. Amos ta kasta lang ardente lang sampay lang papangitin, kunakmanen. Dila mabalim mama nga sa ang sakti. Dildilawan nyo, nagsasalita kayo lahat ha. Ano nga ta kami nahanin no, igastusan tatipan na ka-operar ti rupa na. Ha? Rolando? Ito na ito ni kasta ka, balpasin ti problema na. Sa lunsodam kang kuhan na ano, kahit napabalbaliwan ti rupa na. Kahit mo pabalbaliwan ti rupa miha. Pataridan ti tagong mo. Purma, adot naling dito nga surgery. Surgery operation.
Papintasan da tarupam. Agbaling ka na pipintas ni Hilda nga gayem mo. Asunod kayat mo nga artista nga tulanda, Hollywood artist, local artist. Sino? Kabaylanan, sensya. Ato dita. Kayat mo, igastusan mo eh. Tamno malpasan di problema. Jack man nga kahit na pabalbaliwan tilangak pa pa. Matlagayam. Ang mga ano saan dakto ang malasin, hindi kiti kakabagyan tayo. Di ibagang si ka. Siyak ni Rebecca ko naman. Sino ka? Siyak ni Rebecca. Baka anda mamati nga siyak ni Rebecca. Manglimlimo ako na danto ah. Una, gabot na, mawagan da ka nun ti Rebecca. Retokada. Kahit mo nga sa tawag na ka. Saan pa pa? Oh, ba't lagayam? Isungik ka tayo mga problema anin na tarupam. Napintas ka iha. Iti imatang mikinimamang mo. Kastamat ang kinading mga Jun. Napintas ka iti matang tipadam nga tao no nasya at ugalim. Nasya at ugalik papa. Nasya at nga ta. Habang nga no kasta nga magmagnaga, masipsiputak, nakamisuot ka, kadigiti masabat mo. Una ta nakamisuot naman, o magitam. No nakamisuot da, kat kuskusilapan da ka, no saan kata, kasla umisyan da ka, kapot saan nga napintas ta langam, umisam ka lata. Awang ka, mangimpen, tigura iti barukong mo. Sige pa, mangantay yun, tsakman iti topik ko yo. Muna ta si kangarot, ada problema na. Fourth year college kami in Manon Nemi. Ideyam amo ni Hilda kanyak, ti maikatlon nga boyfriend. Hi, ni Leo. Leo, my best friend, Rebecca. Hi, Rebecca. Oh, api saan ka umisem? Api ko may umisem ha? Kaya umisem ka, kakadinaragsak na yung amok ng boyfriend ko? May katlo boyfriend mo? Uy! Hanggang may ikatlon ko na. Ngayon still virgin ak. Sa akong tuloy pa iti bagik, iti lalaki nga, naikari nga para kanyak, numalpas ti kasara. Di ba layo? Sito magbagakin ka? No, mapiawawisan na kag-check-in na, loko. Hanggang itong balegi. Bagay kayo. Talaga ah. Iso nga kinayat ko ni Leo, kapag bagay kami, nagwapo ni Leo, siyak na bindasa. Hilda, sweetheart. Masalutsud ko man. Apay, abay nga nagbaling ang best friend mo ni Rebecca. Ha? Diba? Di ko friend mo kat kasamadlaking ka na pintas. Hilda, anawaim ta boyfriend mo. Tano saan? Dano ka kung tarak ta silang na. Sigawin. Salusudan lang ni Leo ito kasi hay. Kat siyempre siyang batak. Apay nga ni Rebecca ti nagbaling best friend ko. Gabot na nagkubingan kami. Kan gabota, iso lang ti kasurutak. Gabolata, nasing petisyonan na siya at or kasat langana, para kanya kinapintas. Kailan magbagam, panawang kay malangin. Uy! Rebecca! Manong Nemi, ti may sa nga rabi, bakasyon. Sabado ti rabi. Nagtugtog ni June, Manong Nemi, ti silad ko. Manang! O abay, John. Dosang ilim. Ni Hilda? Apin hang mawag. Kahit nga sawan, at mang pasyar kang ka. Mang pasyar nga niya. Kahit baro, balasang kamay. Ni. Agang angaw ka dyan, luklukon na ka. Ang ka nga luklukon. Kanupin nga da. Susapo eh. Di ka agaman, da daw may makasar kang ka. Sige nga ron, mabitlahin. Medyo agrubatak. Subling di brak. Kan agbadok tan siya hat. Milagro. Sisino nga ta? Oh my God. Ada malaw may magpasyar kanyak. Masapol nga. Ayan, ornos sa tibok ko. Eta. Ken masapol nga nakaisamak. Tap na di kastakit. Diyos ko. Nagyamanak, daman lang ako magpasyar kanyak. Manong namin ti rumara ko na iti silid ko.
Ang nakasasarita ni John, nakatalikod. Hindi tumakder. Wow. Nakataktakter. Idi sumango manong name nakaigam iti bundle of roses. Hanga makasao. Nakasla. Napaumel. Di ba nga? Umel? John? Iso ka dito bagbagap? Wen. Ni Fernando. Fernando po. Fernan. Iyaw-awat na kanyak manong nemen ng flowers. As lay bagbaga na flowers for you kam din naman may balikas. John, ape di mo yung baga kastoy kasasahad na. Tasang ko mga sinangsango. Di manang met. Ape ko makit gwapo met. Puunay ka matin, John. Nagawid kan. Kahit ngawatin na tanga flowers. Puunay yan. Palang insulto yung kanya. Kamukas na talaga. Kore umila. Nagpasyar. Oh, Diyos ko. Manon nasunutan ba eh. Si marunong kit mo. Oh my God, Papa, Mama, June, no, takas dyan nga umay saan nyo ngayon entertainin. Apa iya? Tawa naman ta. Tapay. Consider ka di nga. May sakmat ka disabled. Disabled na. Ngungu. Ang kiss. Baka sumarunong Papa. Bulag. Oh my God. Oo naman din. Olat matinuwatan ka magmasir kanya. Apa nalaadak ka nila una yan. Napintas ka. Pintas ka. Hindi na graduarak man nung name na itan. Tapos lamarigata na kasumrek. Nakastrek and hill na trabaho ng mga obisinan. Nagpatpata kami ba't nga naka-reward board. M-Shack. Naga doon tinagaplayak man nung name. Nagigada timawagan kanyak. Rebecca? Yes, sir? Mabali mo tag-report into no Lunes. Thank you, sir. Apay nakamibay kayo, sir. Nga, timawag kanyak. Diyan mo, basta decision di board. Si kanti alam mi. Kasla, siyakla yung ti awanin sa bali. Kasla kabilitan nga lang nakalakanyak, sir. No. Apay sa umtikas ta. Sige, sir. Thank you. At least, ato pagtrabaho akon. Manong name mababainak na nagpipintas na kiti ka-opisinaak. Nagugwapo na kiti lalaki na pipintas na kiti babae manong name. Sige, papaamlatan mo na. Nakakonsentrate aklatan manong name iti laptop, iti computer. O rin napintas da, gwapo da, no nasadod naman. So, gagataklatan manong name. Wan, imbundong namin pinsan ti oras ko manong name iti trabaho. Hey, Rebecca. Sir? Abay, di ka mamanagmerienda? Break time. Sir. Ikamakam ko lang dito eh. Sobrang kinagagat mo. Abay, di ka relax. Boss, sir, manager. Abay nga kaslayad adum ti bagim kadagidik. Ako, office mate mo. May gidjat kami tilang kadakwada, sir. Iso nga kahit ko, ora malati trabaho, iti pangatiwak mat kadakwada. Iso nga, 15 minutes nga break time, usarek iti trabaho. Aha. Di kahit nangasawan, kahit mamanayunan ti sweldo. No, i-recommendar nyo ti increase akit, sir. Amanak unay. Baka kahit mo pa ito overtime.
Baka agsakit ka no, sobra ni trabaho. Abi nga hanggang relax. Sir, di nakpakadanagan. Okay, okay. Mahala ka. Ha? Ibagbag lang din pagsayatan. Okay. No, mabanog ka, mabanog dagiti matam, maktang ka, numakdara ka, relax ka. Agalata ka, nakatutok ka sa dara-diretso ti trabaho. Aday din ninam nga bulan manunemi at trabaho hak, nakasusurak mo nga nag-drive manunemi at damatin lisensyak, idi regaluan nak, dapapagin ni mama manunemi ti kotse. Pa, ma, adamat urnong ko ha, isot iran nak, nga panggatangan ko ma, da kami ti mangregalo ken ka. Tara ornong mo, ako na mga sagsagaan para iti service car mo, o saram tulangan ti may sang another project no ando kahit mga pakirin. Mabaling ko na, o sarin ti kwarta kang gumatang iti boyfriend, mama. Ano na? Ano ka? Ano, mabalil ako mga gumatang nga iti boyfriend ko na. O sarin ti kwarta. Iya, dahita ka manin. Apay nga akong pa'y boyfriend ko, mama. Di kiti agarim kanyak. Kat oray mong pakas pagkakanta adamnahin na at agarim kang kanumarik na ni ayat. Pamumit ti mariknak. Anak aro tira pa apo yung nagbula ng boyfriend mo. Siyempre, gwapo. O wanta niya man nga, nuadaman lang pakababalawan na, simple lang. Hangkumat hanak mat gadag sapsapol ti perfecto, mama. Ano, kasi mo lang agar-arim kanyak, kasi ano nga masusurok nga ayaten. Alakit urayam laing. Thank you nga ka kayo, papa, mama. Itinragayol kanya ka kotse. Isi brokon. Break time no. Ay, break inek. Tinawagak manong name ni Hilda. Hilda, friend. Awisan ka man. Anak ka balayo? O may kada kasi dita, kasagana nga. Maranda, agjuray ta, adakot sekon eh. Himbagpekan ka, friend, tanakakot sekan, siyak ngay, ore ko mga itad nga libre na service di opisina, kawan. Hindi, apik di ka kumatang. Ada, pangusarak ti kwartak eh. Amumat nga tutultulong nga kapsat ko. Himbagkan ka, daong problema ka ni June. Kasta. Wow, my friend. Di wheels ka na. Kamatanda ka itan, di ka lalaki. Ha? Katuan, di kotsekan. Di, Ori di kotseak, napangit akbat nga driver. Laking kuko. Ay, taka man eh. Aking ka manong name nga talagang kabisado kong tag-drive, nakapatpatarayak pa rin na duma. Hey, friend, di muna, kasla ka lang ba't makilumluban? Kahit ko lang ipakita kang kanapintas na tukot sa hindi regalo na mamakin ni Papa. Hiyos, apoy, nakakaapal ka. Siyak, apalam? Uwan, no napindasak man, aumat kotsek. Sika, ore man ka sa gagangin lang ada kotsem. Di, adada nga nakaapal, kagim siya kita. Kahit mo boyfriend nun, nakamanukan ko na nakamanukan. May kalima na tagdama ita. Saan ka ng virgin nila? No. Jackie Palubos. Masapol ng virgin nga may tatag iti altar. Sabi kami na, ako nagpaot ng boyfriend mo. Di jay. Kayad na nga gunudo ng ti amin ko, di naman ijayat kasar. Diyak pa nakakasapol ni Tim. Talagang nga lalaki nga mga patag kanya kay. Miso nga nagasgasat ka pa lang siya. Hala? Pag ko namang nagasgasak. Ako na, tatakot siya. Nga maumad boyfriend ko. Diyak pinapadasan nga da boyfriend na. Uri na nagdahanak ni boyfriend, Diyak pa lang ng sarakan ti lalaki nga talagang mga patag kanya. So nga, kunam siguro na nagsakak sa nabadasa kong tinasaktan iti namin ang dugon tao ay si kasampay. Baka saan kanto masaktan? So nagasgasat ka pa lang siya. Amom, kaslak pa lang kay kahit kung ada pangit nga garim kanya. Alya? Katuin, ure pangit no talagang ipatpatignak.
Hindi ka maamatan ni Hilda. Oh, di mo makatan. It's simple lang di logic na. Ura mat gwapo, nga maibagay kanyak, no saan mat nga. Naimpas ni ka ti panagayat na ti malang bagik gun udan na ana serbina. Kat ura man pa pangit, no talagang ipatpatig na. Mapigid din nga saan. Boy pa rin man ito pagsasalitaan ta. Isarding mo. Aging gama nung name anapasamak. Ti siguro na ikari nga mapasamak. Matanda na kiti may nga parte manong name saan ko akadwa ni Hilda. Tadamat sa bali nga napanan na. Saan kam nga nagkuyog. Iti parte manong name your ore ko lang nga adda umasidagbat nga boy, lalaki, awan. Hanggang kaslirado manong name nga babae nga arakan da iti lalaki. Irido ta siya. Ore no, ada kasangsangok nga badak nga babae no adda umasadag nga lalaki. Isuda, ti makita da. Sandak ang makita. Nga, kitikas kasat ko mo na. Gabot kas na luksaw ko manong. Hanggang napuputan. Iminumak. Uminumak mat kadi ang kontrol. Ngayon ka na di nga rabi, manong nemi, medyo saan ko na kontrol. Panag-aawidan, nabahan ako ni Tente Kotsek. Nadamay isang babae manong nemi, medyo nataingan. Hey! Yes? Sino? Mangi-drive? Kain ka? Huwag di ka duwak. Sisyak, kabay lang? Idin to tadrugi kan? It's okay. Kayak na ito eh. Ay, ating ko, hamulangin ni tultuloy. Baka no. Kayang-kaya. Magamit ang kayam. Baka ito nagtartarayan takot sem kat nung naka-aircon ka. Baka maiturog mo. Ading ko, saan mo lang yung tultuloy? Nung mabalin ako makita, at namang i-drive kang ga. Wano saan, ibate mo dito, taktaksikan. No. Jack by bad konsek. Hindi ituloy mo nga. Wen, hindi nakpakalanakan. No, kayak na ito. Iyawid ko ti konsek, iyawid ko ti bagi. Manong nemi, mayat pala yung pinagpataray ko. Yung Jack napupukutan. Nagsugelak. Mapano Diyos ko na? Maro na na idong para konti-konti sakit. Nagkalapos na kuryente. Ano? Kat, sunggat. Nagapaapuyan manong nemi ti konti. Mauraman ako. Ryan, help! Ang karigatak ngayon lukat, tiri daw ti kutse numan pa nasakit, adot mariknak na nasakit. Gulgumil ay ba numap apoyan manong nimi, agapoy ti likod, manong nimi ti kutse ti apoy, ket ti angin. Napigsa ti angin manong nimi, ket umay kanyak ti apoy, iti sango manong nimi. Hindi kayat ko kakarumuar manong nemi maur-uraman ti rupak. Oo, Diyos ko. Help! Arayatan ako! Arayatan ako! Matay ako! No! Manong nemi, piamok idikit mataya ko. Sakbay nga napukaw ko ti puot ko manong nemi nariknak nga danang guyod kanyak nga nangiruar iti unek ti kutse. Nga mamuklatan manong nemi na uramen ti rupak. Amos tapangit ak lang roden, pimangit ak pa iti bragkunakon manong nemi gabutan na uramen ti rupak. Ganga napukaw ko ti puot ko. Diya ko namot si maron na pasamag. Idagsubli ti puot ko manong nemi. Agmulagatak. Nasip nga ti makitak. Rebecca, iha?
Mama, uuwan siya. Makita nak, malasin nak, maawan di makita. Tabusis yun lang ti pagilasinak na kayo. Ama, natin napasamak kanya. Apay ngawan ti makita. Awan ti makita kabutan na barabatan ti rupam. Ha? Alak agaman ti kini Apo Diyos. Tanispal ka. Apay ngamin nga, ani amin tinapasamak. Sigun iti doktor, nga nangasikaso kayong kakit, agat arak ka. Nga agat gasolina. Diyak na kontrol ti minom, ha? At apin, nang balaag kanya, nga saan ko lagin nga, ituloy nga imaneho ti kutsek. Gabata makita na nila nga. Sana ka nagtungpal. Gabata mo, kayak ko na. Ngam na isugela, kung naladaw ni dita, may dung parin ti kutsek, iti poste. Tinawadi nga na po utak. Kalpasan nga mo ka na uraman ti rupak. Ada nang guyod kanyak nga nang irawali ti kotse. Nga isutin ang itaray kang dito hospital. Diyan guyod kanyak, mama? Asin no? Tsaka mo, tadi matimbaga ti doktor nga naka-admit ka. Kanda kiti nurse. Mama, nauram ti rupak sang kadi. Maabos na nalatak lang aron din nagbalim pa nga lahat man nga nauram ti rupak. Ano na ito gagasat ko, mama? Apay gusto di gasat ko, apay. Anak, saan mo balawin di ka di pasamag? Agaman di ka na po Diyos. Gabutan ispal ka. Kaya kumay ka din sa anak kong nga ispal, mama. Samo ko ng tigas na. Alagay na nakalas ka. Makapatakas kang katigas na nga. Alaramidam. Kaya, mama, alam to tilangak. No, kaspagarikan talaga nga. Naapektaran ti rupam. Sabat ka din so amin, tibangir na lang. Sikon ka ni doktor. Isunton ti panawan tapno. Mapasamak ti surgery operation. Agbaliw ton ti rupak. Mama, malaksid. Nagtultuloy nga ti dati nga langan. Kat isot sa karenti. Mangreto ka kin ka. Idi, ibagbagami kin ka nga marito ka. Ngam mo kayat. Dati mo kayat nga santa kanton nga malasin. Ano kayat nga ibagadan to nga si kakit Rebecca Retocada. Ngayon kada ito inak, kada ito iha. Masapol nga manugot ka siguro kas pagalikan lang. Tamaimbagan to ti sugat ti rupam. Kat may katun di benda. Kaya pakitatan to kayong katirupam. Namat ng tigas-gasat ko, mama. Saan mo ang babalawan ti Diyos nga naitad kang kangagasat? Ano tikat ko sa uno? Ada, plano niya po Diyos kang ka. Plano na nga niya, plano na nga agbalin nga pangit. Agbalin nga na pintas. Sige, mama. Kahit ko pala ti maturog. Si Mublat manunemi ni Papa ng bantay kanyak. Kastamat ng kini June. Aging ka nga ni Hilda manunemi nga gayim ko. Hindi makaringak. Friend, ni Hilda na ito eh.
Hilda, sino ka doon? Ti boyfriend ko. Damanin? Gusto siguro na ito yan. Apay pangitan? Guwapo. Kumusta ka na? Parang tibagim. Nabigsakon. Wala ti problema. Ngayon ti panay ka ti benda. Ti rupa. Kasi ang giganad takit ako pwede makita. Saan ito nga tangabulsik? Nga nakit paragrik na ma? Sa bagay. Dapat makita nga maaninawak. Padasin man, Hilda nga, pag kutsi-kutsi mo titakulak mo, itibatok ti rupa. Numaaninawak. O, netoy. O. Anak. Anda maaninawak eh. Di ka nga bulsik. Makakakita ka. Madlo mumutket. Maaninag mumit. Di ba? When, noon te silaw. Nasip nga, no adda makita nga lawag. Oo problema. Biti matam. Manong nemi hanggang na danunan na ti kundaway. Tapni katendan ti benda ti rupa. Tasikon ka na ti doktor manong nemi. Mabalinin. Kabuta, namagan, ti sugot, tinuurang marupak. Makakita ako manong nemi. Mama? Ay, ha? Papa? Rebecca? June? Ate? Awan ni Hilda? Awan. At atibawag kang kuha na itay. At yun oray naman ti panakaikat ko matibenda ti rupam. Ada nang tawag kang kuha na. Ano ti langak? Iya. Nakaro ti napasamak iti kanigid nga rupam. Baka no makitam kat agikis ka. Nangaro ti nasken ma. Sagbay nga rumakara dito ospital, masapul nga may sign kat ti operasyon. Mga ramid dan ti barong rupam. Ore manot magastos iya. Para ken ka. Ada na nga surgery dito eh. Asot makamo. Agdepende lang kang kaihan o anat kahit mo nga nga. No, ti dati nga rupam. Ada yung tukot mi nga picture mo. Pakidam dito eh. Dito ti kapipintasan na picture mo. Iso ka dito patulad mo? Ate, dito yung digundaway mo. Nga niya, June. No, kahit mo nagbalik na pintas, papintasin ni doktor. Pilangam. Tayo napimpinas ng ni Manang Hilda. Yan tangay, kasto wala papasamak, pilim lang ako dito na pintas. Ngayon ti dati nga langam. Saan naktong numalasin? Saan nga natin problema, ate? Di ibagam, anong gutem? Nauram ti rupam, tagabot ng disgrasya ka. Kahit kasto mo kinayat ko nga lang, pagkat di nga saan, gundawi kung dito ko naman. Diba? Bukod mong nga disyon deta. Inikkan na ka ni Apo Diyos, ti gundaway mo. Gamang balbali ti rupam, pinalubusan na ka. Pag ko naman pinalubusan na John, gatoy na. Amin na pasamag dito lubong, kahit nakim na. Kahit musawon, nakim na't manakadisgrasya. Tapno mabaliwan ti rupam, tapno patgan na tikid daw mo. Mama, papa, gusto ni John. Amin na mapaspasamak dito lubong. Ni Apo Diyos. Ano nga ti nakam ni Satanas ka mapaspasamak? Di ba nakadisgrasya kat sa nga basol? Ti saan nga kaya ni Apo Diyos kat no ti tao kat patayin na ti pada nga tao. Adda ni Satanasin kada di kriminal. No pa damat na kita'y pasamak, nga masapol nga matayin ti tao, anakim ti Diyos, hanggang saan na kasi diya pasamak nga ti tao mat lang ti pang patay ti bukod na pada nga tao. Sige ma, pa. Kahit ko pawalbaliwan ti rupak. Kahit ko tagbaling na pintas. Agbaling na ka na pintas mo, ma, papa. June, tayo napimpintasak naman ni Hilda.
Manong nemi kabayatan ti operasyon, ada iti panunot ko manong nemi, imagine nak, siya mataek no anyan to tilangak. Tadamat impakita ti doktor manong nemi nga picture. Ngiso kano iti medyo tuladen da. Hollywood artist manong nemi. Wow. Ni magure ka. Sana may kat iti panunot ko manong nemi no. Asino tinangguyod kanyak iti uneg ti kotse kabayatan nga moruramak. Kas na kahit ko pagyamanan manong nemi. Sa alakas la, rumbing uneg nga pagyamana. Siguro adoy diti manglabas-labas sila ta kanyak meme sala siguro ti. Ada puso na nga nagsardeng nga nangarayat kanya. Asino nga ta? Rumbing tong ambot manong nemi. Takas paset iti kinaimbag ti tao. Masapulmet nga, pagyamanak ti tao nakatulong kanyak. Tinaramat ti Diyos anang isalakan kanya. Manong nemi dimteng iti pa nakaalpas ti operasyon. Adda amin ta papamamakin ni June nagraman kini Hilda manong nemi. Iti ipakita na kanyak tilangak. Iti addan sarming manong nemi hinted na. Ha? No. No. Oh, abay, anat no. Saan nga siya dito eh? Saan nga ni Rebecca dito eh? Kahit talaga magkasaan nga ni Rebecca dito. Tarupam kat saan nga iso. Hindi kat nakapimpintas. Ate, you're so beautiful. June. Natong palan tingali ka kumuha ka. May saka nga napintas. Hilda? Apeng misuot ka? Ape ka sa langam? Apay. Ape na pimpinas ka matangam siya. Badi nagbaliktad mo ten. Kaya yung si Kamet, kakaiso na nga, hinikanak ni Apo Diyos nga, nagundaway ko ng mga balbali ti ropak. Di ko pala nga aramida na kastoy. Awan itan ti problema, Rebecca. Baka no, agdidinuron kita lalaki nga umay nagharim kang ka. Nakapimpintas ka, friend. Nagsubliak ito episida manong nemi kalpasan ti amin. Kat siyempre, ito na kita mas daaw. Hey ma'am, kuha natin security card. Siya ni Rebecca. Ito empleyada dito eh. Oh? Nabalbaliwan ng tropa kabutan ng disgrasya. Ay ma'am. Mabalin sumrek? Yes ma'am, sumrek kayon. Loko tigito yung secure. Gusto ko na pa nagmatmad na kanya. Ni Mr. Fernandez manunimi nga boss ko nakangkarayon din mang sasarita kanyak nga jak unay agbambanog, jak unay parparikaten ti bagi. Isut umuna nga si mabat kanyak. Yes ma'am. Sir, I'm Rebecca. Ag-report akon sir. Rebecca, you're so beautiful. Hey guys! Nagsubli ni Rebecca. Sa baling nga Rebecca. Natabag yumat nga na disgrasya. Nauram tirupa na. And then, napasamak ito operasyon. Surgery operation. Ito yun. Good morning kita kayo. Wow. Magsusarunon di kitig bachelor manong naming umasidig. Hi, Rebecca. Ama muna kon, di ba? Tapos sa kailaw umasidig itang kanyak. Grupo doon na pintas ka. Hey, agsumula ka yung trabaho yan. Ipalaan dati nga nagbaling ka na pintas. I-blow out ka. Mabalin? Sir? Mabalin ka din? Happy ka din nga saan, sir? Nga baka agungat ni Mrs. yo. Di, saan nga bagbaga ni Mrs.? Logot to yun. Kahit naksamit nga babayan. Kahit usto manong name. Di makakita kanyak na mapanag iti mall. Sambat na kahit ni Hilda ti kumuyog kanya. Opo, paswitan na ka. Wow, sexy! Guwang pintas, beautiful! Dumating sumabat-sabat. Mabaling ka din nga mo ang tinagan mo? Rebecca, I'm Ronald. Mabaling ka din tagpasyar. Awa masakit. Diyo balayo.
Mamaring nga mamon ti Facebook account mo, ti cellphone number mo. Nagbaliktadan manong name. Idi kitawan ti mang pansin kanyak ita mat yeah, matiritir ti tenged dagiti malabsak manong name. Kasla ko la irarantamat ti mapan iti ayan di kiti adu nga tao. Kasla kala artista manong name nga makikita ti tao, wow! Di dalaan mo manong name retokada ak. Tinawagan ni Hilda. Hello, my best friend. Abi kasi kamat din tumadadayo kanya. Saan tan ngagbagay eh. Abi ka saan ito magbagay? Nabimbitas kamat kami siya. Idi siya, itinhangan na pintas. Agulkulog ta mata. Baka no, masaktanak mata. Sigal makit-kita da kat siya saan. Baga, hi Rebecca, kung nadakan ka. Idin to ta, awan mga baga kanya ti, hi Hilda. Amuda nga rin nga siya ti Rebecca. Amuda, ito no yung bagam tinagan mo. Aging ka manon naming at timtengan ti lalaki nga nakariknaki ti ayat. Timis nga rabi manon naming nagtugtog ni June ti siled ko. John abay, manang, ada sa nga ilim. Baka bursak ba rin ha? Baka ngungo, wano umel. Manang, nakagwapo, bagay ken ka. Kaslamat lamay sa nga Hollywood artist. Hollywood actor. Manong Naimi, nagkwapo ang peso. Flowers for you. Hanggang ama mo Ama mo na kung na minsan nagbinta tayo sa party. Iti kaado ngamin dikit lalaging agrok keng ka. Siyempre, sa mo matandaan namin da. I'm Nelson. Nelson? Wilson. Nelson na nagawata kita eh. Wilson. Malagip ko. Nagraip, nagkulap mi manong name adadang nga malagip ko. Dahito ti lalaki pa ilang manong name nakariknak iti barat iti kulap na. Nakaslak ada kuryente nga. Di malang nga lagi iti orat ko nga mga aprus iti barokong ko. Nagtugaw ka na, Wilson. Thank you. And thank you ka na iti flowers. At napagayang pasurot ng chocolate. Thank you, Malagip ko, nabigta kami nagsasalita, hindi. I love you. Nagalisto ka, kastan dumalatrantang eh. Di bagakon. Tapos na di kasta kita. Rugyamon iti agkwenta ti Aldao. No makalawas lang, sakbe nga sungbatan di. It's okay. Nagbitmitin. Ti ayat kitsumken iti apagtarikmat. Kaya ito pa naglabas ti Aldao madevelop. Agrang paya, agrang ay. Abay nga, ayatin na. Gabuta, iso ti mariknak. Saan nga gabuta na pindasak? Ores saan kumakasto ti kinapindas mo? Posible Di ba ti pakainlaban ti may isang tao kat di lang Ti umuna lang Sumaruno, no makapulpulapul mo itong kat. Si ugali, di karakter. Nagrukbabak ka na love kang katilangam. Ngayon, di ba naglawas ti Aldaw? Sa alanga-langa, ti kapuna. No kiti tinaragsak, nga pa nagsasalitam kanyan. Di ba nagsasalita ta? Kaya iti saan na pa nakakikat. Iti pagkapuklam. Iti mokin ko. Sika ka na ito sumsumken iti laging ko. Manon nga mabait na yung bagam tigas ta, Wilson. Sika pa ilaeng. Gamot na sika pa ilang tinakilabak.
I love you. Thank you. Diyan pa sigurado tirik na mabaling ka din nga. Yes, makaurayak. Mawatan ka. No, kanayon kang imbitaran, kanayon kang kuykuyog, siyempre, alalisto nga, ma-develop tirik na para kanya. Iso nga mabaling ka din nga, every kasto nga, rabi, at awisan ka. Tapno niya. Mapanta ka na kiti, napipindas nga lugar, romantic places, narumbay nga papanan, di kiti agay na yan. Dito pa, agay na ita. Kitore mo pa Manong Nemi, itay pa ilaing madlaw ko ngay warwaras. Ni Wilson di pa nagkita na kanagtiladawan. Diyos ko. Tapi nga Jack, nagpa-picture. Sa ako sinuktan ko man eh. Picture ko. Iti, baka mamon na nga. Retokada at Diyos ko ya. Sayang na ito nga kinagawa po na kinmarikrik-nak. Manong Nemi nga ayat. Mas pagarikan tamamon na nga. Artificial tirupa. When manong naming namin pinsan nga na-develop ti ayat amariknak ni Wilson, nagrampaya kat talaga nga kain na ilaba kun, agayat akon manong naming. Kalbasan, tinam nga bulan manong naming, formalen nga naklun ko niya Wilson. Nariknakon ti irot ti arakop na manong naming, nariknakon ti barad na kitibibig na. Agyawanak. Oh, siya akong di kararagsakan nga lalaki dito lubong. Tapay, narakop ka. Nagkaktigit ti lips mo. Nagdenan ti barukong ken ka barukong mo kat nagtipunan ti pitik na kiti puso ta. I love you, Rebecca. I love you more, Wilson. Sabi ko matasang kanto ang kabalbalyo. Santo ang agbalbalyo ti puso. Ito'y panagayat ko ken ka. Ore no antit mapasamak. Ore maamon nga niya. Ada ka din nalidem nga napalabas mo? Kanyak laeng awan patig tinaglabas, tinapod nung ayat. Kantan sa nata. Do kayat mo kantaek. Saanen? Baka nadang may labag ken ka. Manong Nemi inyam amukon kini Hilda ni Wilson. Wow. Nagswerte ka, friend. Umapala ka talaga ken ka. Sabali lang amin tipintas mo eh. Katsi ka, amo ba na sa pulan? Manasak. Awan ti, agayat kanyak. Tilaeng langak. Papag-interesan na ti pamagik. Bawang ito, yoray mo nasuswerte ka kami siya, Rebecca. Numampera to kada. Tangiwat mo. Mga namangig ni Wilson. Kat numamuan na nga ta. Iba kakla. Panasa, lo. Laksi din nga gayim, numamuan na nga. Manong Nemi nakaragragsak kami kini Wilson no kasta nga kuyog kami. As in nga nakaragragsak kami, Manong Nemi. Siyempre naman, pag na mag-date, hamad lahat na malilikan, ti panagin narakop mi, panagin nagek mi. Kurang na laingan yara sa asa ng kuha. Ang sang kumot nga dito pa lang tuladak ni Hilda. Sintirek baka no, tilang bagik, ti pamagik, wano ti amin-amin ko, ti kalikagom na. Ngam saan naman nga kinidaw, Manong Nemi, wano saan naman yung parapirip data. Siguro kat amo ng respetarente kinababaik, Manong Nemi. At dan talo nga tawen sipod na disgrasya ka. E di bibla nga si Miplot iti panunod ko. Wan gayam. Diba? Adarantak nga agyaman iti lalaki nga nang tulong kanya. Laban na kiti hospital, Manong Nemi nga nakikompine nak ka naka-operarak. Kinasirik ti doktor nga nangamit kanyak idi. Sikan ni Rebecca. Nga na aksidente, na itaray dito hospital, nga nauram, ti rupa, nakapimpindas ka niya.
Doktor, di kahit ko lang mamon no, asin no ti nangitaray kanyak dito ospital. Ada ka din nagtawag ti ambulansya, kat may inalaw no. Eh, nakakutse ti nangidaron king kaditoy. Simursurot, aging ka itiop, emergency room. E may di pagsaludsudak keng kuan, no, asin no ti, pasyente, nagwingwing. Anak mo siyempre. Lalaki, doktor. Lalaki. Di yung sinunsod no at nagan na, no, gimangganat eh. Gumangganat. Agdardaras. Ada kanunas kan ba't nga mapanap arayatin. Parang ganun. Di kadhan yung nalat nagan na. Saan? Sabi ka di, ha? Kahit ko kumatagyaman kayong kuhanay. Akat oray no hanggang agkita, oray no awan hanga personal nga bagam ti panagyaman mo, oray no awan iso na, agyaman ako lang, kasla agyaman kan. Naidano na po Diyos kin kuhan natin panagyaman mo. Ngayon, kas lang nga makita ka mismo. Nga mangig na, tinimpas na ngayon na panagyaman kayong kuhan na. Nasalutsod ko no, kumangga na peso kung sinurot ko eh. Magmag na, pumanawan, sinurot ko. Tsaka mo no, hape nga sinurot ko. Gagangit ito to mga mono, kasano, awatin mga pasyente. Yung maglaki din na, ada identity, naalakin ka. So, natawagan mo yung parents mo. Ano tayo baga na, doktor? Kastaon na panagangganat na, ang gabot na nakita na ka, nagpapaarayat. Nagsarating iti kotsena, inarayat na ka. Inloga na ka iti kotsena, saan ka nita rito eh. Anat lang na, doktor? Guwapo. Sige, doktor, agyaman ka. Nadlaw da papa kani mama manong name nga da problema. Iha, ada ka di maning problema? Problema ka din, ti kinapindas mo? Ano hindi kat problema, tapangit kay tatapindas ka problema manin. Mama, talaga ada problema. Ada problema yo ken ni Wilson? Nawan mama. Awan pitib mao ng problema. Takayat mo tanto tumaw ng problema? Awan ti paliman na din tulong tao. Katsakbay ko mga mamo ni Wilson na nga retokada ka. Di nakto nga taisina. No ipakitak na ito yung aladawan. Nga ibagay di nga tuladan da. Nga di da tinulan. No ibagak to kini Wilson nga siyak da ito eh. Saan nga siyak dito? Ada nga rupak. Baka inayat na klay ni Wilson. Kabot na pindasak. Ngayon nukas ko matilangak. Baka saan ako makinayat. Anak, ti malaing makasumbat iti daytakat ni Wilson. Anak, ti madlaw mo keng kuana. Iba't patagnak, mama. Matlagayam. Saludsudam king kuanaan, kas pagarigan, kunam, numadisgrasya kat mauram ti rupam, kahit nakadipalaang. Agad nuwan ko na agad, di ikad. Baka madisgrasya ka pa at kitang ka na trupam, sa konsong batan, baka kunana. Ang natamot, iha, ang natamot. May kaduhang problema ko, kitamkat sa alagay mamamay sa ti problema. Kasano nga, mas maamuak kaya makita ti lalaki nga inaramat ni Abo Diyos nga nang isalakan kanya. Abi ka problemahan palang deta. Amo na latan nga agyamyaman ka. Awang nga interest na nga mga mo.
Noan niya itan, tila nga, titinulungan na nga babae nga mauuram tirupa na. Sika, kita kang mangpataod ka ti problema sa nga rumbay nga problema ka. Manong name awit ko lata ti picture ko. Nga intukot idi ni mama. Nga pagtuladan di doktor no kayat ko nga timitla rupak ti rupak nga ramidan da. Agrama maten manong name. Siyempre, dadunga pa nga. Pakalaglag pak ti pa nakadisgrasya. Ito na minsan manong name nga ba nagkuyog mi kini Hilda. Nagkuyog tamanin. Pabay. Si Kama lang, tikit kita, tikit lalaki. Si Kama, ada problema. So, nga anas ka rin magkakan ka. Ano problema? Muna, anong tutot mapasamak no mamon ni Wilson? Ngarat ako adaat. No makita na tipod nga langak. Dadanat pang sintiram, no talagang ipatpatag na ka. Napiyakin ka tada pangsintiram, pangsubukam, iti lalaking ipatpatig mo. Kan mangipatpatig ka. E dito ta siya. May nagbaling ang boyfriend ko. Check in. Ada gusto ibagada, my God. Amo da siguro kat saan ako na virgin. Amo da siguro kat gamot ka adot boyfriend ko. Kat alis to akla nga maawis. Ti amo da siguro kat mailiwak. Kailiw ko akang kanawin ti arakop kanagek ti may isang lalaki. O, pa'y nasarakak nga, di nang ibagati kasta. Check in na dagos, my God. Nekadwa. Kahit ko makita kan mama mo, personal manak iti lalaki nga nang ispal kanyak. Sigon iti doktor, nagwapo ka na siya. Kahit nagwapo ka sa pagaling at nakita kayo, kahit nagwapo ni Wilson, kahit mo sa lipatim ni Wilson, kahit isot, siya gamit, ha? Amok baka dasawanan. Uno niya. 3 years ago. Humalagit, talunga tawan tinapalabas. Problema maya. Iyo man mo dito ang problema kay ni Wilson. Tiyan niya. Ibaga ka nga nato kataak. Dito. Anya tiyan mo, baka isot mang sapol. Manong nemi nang ikadengat. Siya ka mismo tinangawis ka ni Wilson. Papananta? Iti bye-bye. Kurso narak sa jay. Iti kasting oras. Okay, let's go. Idada kami iti bye-bye manong nemi indrugikon. Sweetheart? Matulungan na ka din o. Ibaga kang iti problema? Problema? Siyempre. Asin na kumangarutin mo na kamang tulong kay ka. Dagiti parents mo. Kabsat mo, sa siyak. Nihapot Diyos. Alamin ti problema nito yung nakapinpindas nga, sweetheart ko. Nakaiskur ka manin. Napindasak? Super. Napindas ka. Nabiyag dagiti matam. Ti agong mo, wow. Dagiti bibig mo, nakarornos ka, nakamutpo daw tingin-tingipan mo. Nakabangbanglo ka. Nakaimimas ka. Naramanan ka din. Ramanan kanto pailangin to no, makapagkasartan. Gusto ko matapamparunutin ng giant kan kay. Sakbay data. Nada problema kay. Problema. Baga mo. Di problema mo kit problema ka ta. Problema ta nga doa. Iso nga, agtinulong ta na problema. Iba ka mo. Umuna. Noong mo ti palimit ko. Kaya't nakatapay. Anamin ti palimit mo. Naskin nga mamam eh. Akas agbimpinatag, masapol nga mamam ti palimit ko. Para palimit mo. Wait lang. At ipakita kang ka-picture. Ito eh. Yeah.
Nangalam na tagang picture. Sino na tagang babae? Abi ka sa langhana. Abi ka sa reaction mo. Gurka. Ikita mampay? Apay. Habang nga bumaybay ka matmatam. Okay, met. No, bigla kita. Siyempre, maklaat ka eh. No, iba ka kasyak dito. Ladawam dito? Siyak dito eh. Dito tilangak. Di ka mawatan. Nga magura ka, damalagip kon. Kasta nakikita ka kasta nga picture, hindi balayo ah. Hindi saan ko pa lang inikat. Dahil picture ko ijay. Nga pasare matmatam na umay ka. Pasare kitaam. Kahit nangasawain ka talaga nga siyak dito eh. Idi. Binalbaliwam ti rupam. Kas makitan. Hanga na pintas. Retokada ka. Kapilitan. Gabutan aksidente. Kaya't iti papakin ni mama nga balbaliwak ti rupak. Iti sakbay nga na disgrasya. Ngayon dyak kayat ko na. Gabutan dyak kayat apanawan kin baliwan ti rupak. Di aktun malasin ko na. Ngayon din aksidente napilitan akon nga nagparetoke. Gundaway ko man tinapnog bili no anyat langak. Dado itatilangak. Ngayon saan nga pudno nga iso ti rupak. Itatanamuam. Kahit nakadipay laing. Apa yung nagsanay ka? Rebecca. Baglagid din ta, nagdesisyon na ka nang impudnon kang katap na maamuak no niya talaga reaction mo. Tadigat mga namnamaak na siya ka, edin ito sanmet. Mato man na picture mo? Apa yung kahit mo? Baliwak matmatan. Nadisgrasya ka ko na? Nanano ka? Naidong parte ko tsek, iti poste ti meral ko. Permi. Maururam ti ko tsek. Nagpaparayatak. Amo din nga maururam ti rupak. Ngano awan ti nangarayat kanyak. Tsak lamon, baka bimtak ti kotsek. Bimtak karo ti kotsek. Nirama na ka na wara-wara. Dapat tayo may isang problema ke. Timang sapol ka nagyaman ti lalaki nga nang isalakal kanyak. Nukasta. Sika. Wansiyak, tinadisgrasya. Si kada din sa lakan ko. Wilson? Kahit mong asawa na. Ulit ang mapakitan na picture mo. Si kada ito eh. No kasta si kada When siya no si kada di ginuyod kong inruar iti kotse nga maruram ti rupam. Intray ko nga dagos ti ospital. Ngem saan ka nagpaot sa diay. Gabutin tawag damat kanyak nga naatake ni Papa. So nga nagdadarasa ka nagkawid. O Reno, si bibig pala ni Papang mo. Kasi na po Diyos, si bibig pala. Wilson,
Sapsapulan ka. Kapag kahit kapag yamanan, thank you. Tapos si ka tinaramat ni Apo Diyos nga, iti pa nakaisalakan ko. Kita mo gumangganat kapagayam, ngam sinardengan nak. Idin to taado di kiti imununa nga, manglabas kumakanyak. Santa ka sinardengan? Tapos ta kami ne. Ore no, agdardarasak no, ta kasapulan tulong. Tumulong. Wilson, itatanam mo nga, saan ka dati nga napintas? Do you still love me? Saan itong agbalbalit ipanagayat ko kayong ka, Rebecca? Gabuta si katisap sa pulik. Kahit mo sawan, na-inlove ka, na kaya ti babae, naka-inlabang, na-inlove ka ti babae, insalakan mo? Ti pa na nga, parang sakro ko kan ka. Ti pa nangedep ko, ti apoy, iti rupam, iti marurang mabuok mo. Ti pa nangapros ko, kadagiti. Bungbag ka nga pa sa tibagim. Imbagata, sanga na uram ti barokong mo. Kahit mga sawan, nakita mo din ti. Nagpintas ti sukog ti barokong mo. Nagpintas ti pamagim. Loko ka, nakita mo gaya mo ti amin. I love you, Rebecca. Sikatisap sa pulik. Wilson. Oh, I love you more, Wilson. Manong Nemi inihawid na ni Wilson iti day di nga rabiing sanak nga imyan. Tapno niya mamunak karig iti parents na kenduwa kakapsat na. Ako na nga may schedule ton ti papanda pa ng asawa at balay kanyak manong Nemi. Iti tulod na gabuta sila ang kotse na manong Nemi tinagluganan mi. Iti tulod na dito balay inyam ang matenda pa mamakin ni June sa kanyang istorya kadakwada nga isugayan ti lalaki nga sapsapulik anang isalakan kanya. Natulag ti kalay sami manong Nemi ket ni Hilda isot nagbalin nga maid of honor ko gabot ay muno na ka nag-asawa nga misuna. Friend, umapapalaken ka. Si Kawet. Nagpintas ti love story. Si Kangay, nagmadi. Nakadadot boyfriend ko. Awang pwede nagpaot ata. No ibagada nga check-in, jakbatin kayat. Dinakbatin kayat. Sa naklakan ko kayat. No kasta nga maalat kayat na kanya. Nakagasgasad ka. Umapapalakan ka. Siyak init umapapalakan ka. Ngum nagbaliktado na. Alakit sabi ko mga ron. Tagtultuloy ti ragsakyo iti asawam. Kaya hindi kita agbalintong anak your friend. Kalbasan, ti makatawan si marunong na may nagkasar ni Hilda. Apa nga iso? Kita man tilang anak. Pangit. Mga bale, ipat patig na. Isot nang ijaya ti kasar. Imbes nga hotel. Isot kinayat mo. Una, iso nga ti urayek. No kasar ko nanta ngam no hotel ko nanta, tsak kaya. Iso tinekari para kaya ka. O, da kami tinekari. Manong Nemi ti agdama, talon di kiti anak Mickey ni Wilson. Iti abay, ti family house da, manong Nemi ti nang ipatakdaran mi, iti balay mi. Naman pa yatayo, ti ayan, da mamaki ni Papa, umay da masumasarong ka, runo saan ganda kami, asang kapamilya ti sumarong ka kadakwada. Ni June din nagtalinaed kadakwada, manong Nemi, kanti asawa na kanti duwang anak da. Talumatin ti anak da Hilda, manong Nemi. Nagkontrol kami, so nagpatalinaed din ti talo. Awan ti sumsumro, sumtang nga problema ng manong Nemi, tararagsak kami ti asawa. Talagang da kami ti pinagtipon, ti namarswa. Da kami ti pinagsabat, ti dalad. Iti kasi diyan nga sitwasyon, manong Nemi. Dito nga ron, ti pagkasalita, kanagyaman naklaunay, ti anos mo, nga nangyabasa, manong Nemi, kanagyaman nakmet. No adda, na ibatik nga adal, liwliwa, kan pagsarmingan ti bihag, kadagiti padak na di mga more power to your program, Manong, and God bless.
tuwing nga tagkaman nga pagkaya mo, Rebecca. Thank you mat ka, Rebecca. Maraming salamat, Rebecca, ti parang i-share mo, ti pakasalitan, ti love story. Yeah?